Hi guys! Welcome to my channel! Ayan, for this vlog, gagawa ko ng reviews about Tattoo Brow Easy Peel Off Tint ng Maybelline. Ito siya. Ay, kabayo. Hi guys! Welcome to my channel. For this vlog, gagawa ako ng review about Tattoo Brow ng Maybelline. Ito siya. Ang sabi dito, tumatagal siya ng up to 3 days. Up to 3 days daw siya. Ang color na to is dark brown. Ayan, dark brown siya. Nabili to sa Lulu. Worth of 63 dirham. Hindi ko lang sure kung sa Philippine money or peso. Parang 599 yata siya sa Watson. Hindi ko lang sure. Actually, hindi na bago tong product na to eh. Pero, first time ko pa lang siyang gagamitin. So, matagal na to, mga 2 years ago na yata, ganyan. So, naisip ako siyang gawa ng reviews. Ito siya pag na-open na. Ayan. Tapos, ito yung pinakaloob. Meron na siyang brush. Tapos, yung pinaka product is sticky yung ano niya. Texture. Ito, try ko tong product na to. Kung talagang totoo yung naglalas siya ng 3 araw. Tapos, mga katulad ko na ang kilay is ganito kanipis. Ayan. Sobrang nipis. So, kung gusto niyo pagising nyo, kilay on fleek na kayo. Try nyo rin to. So, mag-a-apply na ako. Talaga akong nilagay na kahit na ano sa mukha ko. So, mag-start na ako mag-apply ng product. Pisahan ko dito sa kaliwa. Sobrang dami niya. Gagamit ako ng ibang brush. Ito yung gagamitin kong brush. Yung may angle para sa aking eyebrow. Ito siya. Hindi naman siya ganun kabilis matuyo, guys. So, maibi-blend mo pa siya. Kapag inilagay mo na siya sa eyebrow mo. Kung gusto nyo gamitin diretso yung brush, okay lang din naman. Kaso kasi, ako mas gusto kong gamitan siya ng ibang brush. Hindi ko muna kinulayan yung dito. Sa may bandang harapan or sa inner part kasi baka mamaya sobrang dark na, so hindi ko na mahabol yung kulay. Madali naman siyang i-apply kasi pagka nilagay mo siya sa kilay mo, kumakapit siya agad tsaka hindi siya mabilis matuyo. So, talagang maibi-blend mo pa siya kung ano yung gusto mong maging hugis. Diba tayo sa kanan? So, ito na siya, guys. Tapos ko na siyang applyan pareho. Ayan. So, medyo pantay naman na siya. So, after 20 minutes, saka ko siya ipipil off.
para makita natin kung ano yung resulta, kung maganda ba or kung maganda ba. Yan. Basa pa siya. Basa pa siya. So, hintayin ko lang na natuyo siya ng gusto bago ko siya tatanggalin. Tapos, titingnan ko kung maganda ba siya or hindi. So, ito na guys. Tatanggalin ko na siya. Hindi naman siya mahirap tanggalin. So, titignan ko lang kung may matatanggal na buhok. Ang ganda niya. And, ito siya. Walang buhok na sumama kahit isa. Tanggalin na natin yung kabila. Wala siyang buhok, kahit isang buhok na natanggal. Walang sumamang buhok. Ito na siya guys. Ang ganda na ng kinalabasan niya. And wala. Tsaka ano, pag mag-a-apply kayo, huwag nyo masyadong kakapalan dito. Para hindi siya ganun ka dark tingnan. Or ihulin nyo na lang siya ng apply. Unahin nyo na lang banda dito. Yan. So, ito na siya. Ang ganda ng kinalabasan niya. Ang ganda niya guys. Sobrang gustuhan ko siya. Kung nagustuhan niyo din tong video na ginawa ko, huwag niyo pong kakalimutang mag-thumbs up and please subscribe to my channel and comment down below kung may mga gusto pa kayong ipa-review mga product. Bye! So guys, ito na siya pangayong araw. Galing kami sa walking. So ayan, hinamusan ko siya kagabi. Medyo nag-light lang yung dulo niya.